How do you explain somebody like Sister John Mananzan? Hindi ko siya personal na meet, pero naririnig namin siya, hindi lang ako, pati itong mga kasama ko. Matagal na siyang kaibigan ng CPP, NPA, NDF. Okay. I cannot confirm if she is member of the CPP, NPA, NDF, but what I can confirm, she is cavorting with CPP, NPA, NDF cadre. And she is knowledgeable of those people coming to her. Yes. Kagaya din ang ginagawa nila ngayon sa movement against tyranny. Yan dati ang dating tinatawag na ERAP Resign Movement. So alam ba ni Cardinal Sin noon na mga CPP kami? Yes. Pero nagsabi ni Cardinal Sin, I don't care. Because hindi man maniniwala ang simbahan sa komunismo. But sa tactical issues on corruption, pwede. So, alam na kung ano sila. Pero, ang problema, dahil nakakapagkunwari sila, nakakapagkunwari kami noon, we can be able to recruit people into the underground. Doon ang problema. Sa underground mo. Kung bakit kami tumututo dito? Kasi first of all, kung talagang yung mga talagang tunay na terrorist ang pinupuntirya dito, hindi mo kailangan ang batas. Hindi batas ang magi-stop sa kanila. There are many stories that I can share with you about terrorism in our country, but for now, let me highlight just one. On January 27, 2019, the Abu Sayyaf and the Islamic State (IS) groups claimed responsibility for the double bombing of Our Lady of Mount Carmel Church in Jolo, Mindanao. 20 people died, 120 were injured. The attack was carried out in the morning of a beautiful Sunday when the faithful gathered for a worship as usual. It wasn't that there was no intelligence gathered on the arrival of these Indonesian terrorists in Jolo. As a matter of fact, they were red flagged the moment they reached immigration. And the sad truth is that bombing could have been prevented if only the Human Security Act, HSA, of 2007 provided for the arrest of foreign nationals suspected of terrorism. It would be wise to review the Human Security Act of 2007 to understand its significant shortcomings, such that a new law to repeal it was deemed necessary. The most glaring is that the HSA is not equipped to help us prevent a terrorist act from being undertaken. After 13 years in effect, only one person actually got convicted in connection to the Marawi siege. The 3 co-conspirators were acquitted. Most cases involving terrorists were tried using the revised penal code, a law that is predisposed to penalizing acts already committed. Hence, we have no legal arsenal to stop terrorist plotters before they inflict widespread death and destruction. Furthermore, the HSA has no provision intended for foreign terrorists. Our country's inability to arrest and prosecute suspected terrorists keeps law enforcement's hands tied until a terrorist event occurs. It's like giving the terrorists a free pass, telling them that we are just going to watch their acts of terror unfold first, and then we get our cue to run after them. The terrorists are literally having more fun in the Philippines because our laws allow it so. This makes us very conducive venue to undertake, plan and prepare for terrorist activities. It is not a secret that the Philippines has been a haven for ISIS recruitment as early as 2016. Terrorism is a regional activity, and in the whole SEA region, our anti-terrorism laws are the most lenient. They all come here because it is easy for them to not only to stay, but also thrive and increase in number. This past week, we have seen a strong opposition against House Bill 6875 or the Anti-Terrorism Act of 2020. I urge you all to read the bill firsthand and not rely on second-hand opinions of others who may have been influenced by those who twisted the interpretation of actual sections of the bill to suit their accusations. In the slides that follow, you will read excerpts from the actual bill. There are many questions. I will focus on 2 that seems to disturb many from their perspectives. First, who is a terrorist? Can one be easily tagged, designated, and as such arrested? Contrary to popular belief now, one cannot be easily called or designated a terrorist. This law is not meant to arrest regular protesters fighting for cause they believe in. This law is meant to prevent fatal and disastrous terrorist events from happening.
So many of those who oppose the bill also say it quells freedom of expression, a basic human right. For those who are worried about opposing the president or expressing dissent against the government or any of its officials for that matter, kindly review Articles 138, 139, and 142 of the Revised Penal Code. You will find that these are existing laws on inciting rebellion and sedition, which are more incriminating than this anti-terrorism bill. Will this bill hinder you from attending rallies? It will not. And you also cannot be arrested for attending just any rally. First, you have to be the one making the speech. Second, your speech has to incite or encourage other people to commit acts like that: A. Threaten to kill, harm people; B. Extensive damage property; C. Make or possess WMDs; D. Damage or interfere with critical infrastructure; and E. Release substances to cause fire or explosion to create public fear, emergency, and destabilize the country. It is misleading to take either just intention or just the actions and insist those to be the definition of a suspected terrorist. And if we all just understand that the intentions and actions that constitute terrorism are really grave and devastating to our country, we will not fear get in the way of apprehending and bringing real terrorists to justice. This bill is intended to prevent another Marawi siege, another bombing of a public venue, and lest we make this all about ourselves and our fears of how we may be held accountable for what we say or do as we exercise our civil rights. Think of our soldiers who are dismembered by terrorists. Remember too the ASAP 44 that we are all so outraged about. Second, the role of the ATC. The ATC is a 9-man council made up of cabinet members, tasked to implement the Anti-Terrorism Act by creating programs, investigating, and coordinating the prevention and fight against terrorism. Its most significant powers are: A. Designation of a person or organization as suspected terrorist, and B. Authorizing warrantless arrest for 14 to 24 days upon finding of probable cause of terrorist activities defined in this act. Without these provisions, we have no way of apprehending terrorists before the attacks actually happen. Please take note, probable cause has to be established. It is explicitly stated. In comparison, the HSA of 2007 already allows unwarranted arrest, but for only 3 days of detention without judicial authority, and must result exclusively from court-ordered surveillance and financial investigation. This makes the HSA unresponsive to the realities of actual terrorist operations, which is covered and fast-paced. The anti-terrorism bill facilitates timely action to prevent terrorist events. For those with serious reservations, especially in the determination of probable cause, we can address the Anti-Terrorism Council and the Department of Justice to establish safeguards against wrongful arrest and designation. These bodies can put in place clear-cut, evidence-based procedures in determining probable cause in the bill's implementing rules and regulations to be crafted 90 days after the bill's approval. I agree that the timing could be better in view of COVID-19, but on the flip side, know also that the pandemic will not deter terrorist plots. In fact, this is vulnerable time for us. This bill has been languishing in Congress since 2016. This went through many hearings in the committee level, long before it reached plenary. Perhaps we can all agree that there is no better time than the present to protect our people from the threats of terrorism. In international law, terrorism is the highest crime against humanity. Let us read the bill with the right target in mind. It is dishonest and a grave injustice to dilute its strength and purpose by putting activists, critics, and bashers in the same category as terrorists. This bill was made to stop terrorists, not to make life inconvenient and uncomfortable for activists and those who voice out dissent. Let us not reduce the argument as a simple choice between human rights in one corner and terrorism in the other. Because terrorists have no regard for human life or rights, their intent and action so brutal and evil, they can never even be mistaken as activists. Ayan. So, malinaw naman ng magkabilang panig. Yung isang kumukontra at yung isa na nagsasabi na basahin natin yung bill first hand sa tamang pag-iisip. No?
Kasi kung makikinig lang tayo basta-basta sa binubusan ng iba, sa kinukuda ng iba na pinipilit nilang lutuin ang utak ng mamamayan according sa gusto nilang iparating. Doon sa kanilang damdamin na sila lang yung naapektado sila, na masasagasaan sila, huhulihin sila, itatag sila as terrorist. No. Sabi nga, alamin natin ang tama according dun sa batas. At malalaman natin, maiintindihan natin, no, nang sinasabi nga ni Congressman Lucy Torres Gomez, di ba, read the bill in good state of mind. Unawain, first hand. Kasi, ang nangyayari kasi, sabi nga, kesyo, binubusalan daw yung freedom of speech, etc. Mga mainstream media, non-stop, yung mga ginagawa nilang fake news, yung paninira nila, pagtutwist nila ng kwento, etong mga relihista, etong mga anti na wala nang ginawa, no? Sabi ko nga, hindi ito tungkol lang sa gobyerno ngayon. It is not about the Duterte administration itself, but going back, di ba? Sa lahat na lang ng administrasyon dumaan, nandyan sila sa lansangan. Ano ba talaga yung pinaglalaban nila? Yung mga nangyaring terrorist acts sa mga nakaraan, narinig ba natin sila? And we are even calling itong mga Human Rights Commission, di ba? Na lagi na lang ampuna dito. Pero naipaglaban ba nila yung karapatan ng mga inosenteng mamamayan na naging apektado? No, mga namatay, nasugatan, yung mga pag-aari or infrastrukturang nasira ng dahil sa mga terrorist act, nagsalita ba sila? Pare-para siguro tayo na nalalaman natin ang katotohanan pagdating sa mga biktima, tahimik sila. Pero pagka yung mga kriminal, ang ingay-ingay nila, narinig na ba natin yung mga nagrarally na to, na pag may nangyayaring terrorist act, nagrarally rin sila para sabihin na, hoy, magsitigil na kayo, maawa kayo sa mga inosente. Meron bang ganon? Sabihin nyo kung meron, kasi wala akong natatandaan sa sarili ko. Sa lahat ng mga nakita ko sa buong buhay ko na pangangalampag nila sa lahat ng gobyerno, magmula kay Marcos hanggang kay Duterte, nakita ko ang mga presidente sa edad kunto. Nakita ko silang lahat dahil mahilig ako sa mabaybay pagdating sa politika. Wala akong narinig, sino man sa kanila, nasasabing nag-ingay para doon sa karapatan ng mga biktima. Lahat na lang ng presidenteng umupo. Sabi nga, damn if you do, damn if you don't. Nataon ito sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pagkatapos ng termino niya, panibagong presidente na naman ang uupo, and so far and so on. Ganun lang ang mangyayari kung hindi ito maisa sa batas. Kailan pa magkakaroon ng proteksyon ng mamamayan? Ang tanong ko pang isa, nagkaroon ng martial law sa Mindanao na nangyari yung sa Marawi. Ang ingay ng mga taga-Luzon na hindi naman apektado, kaya tigilan na yung mga nasa Senado na kontra sa gobyerno, yung mga congressman, at etc. etc. At yung mga nangangalampag, nag-iingay, di ba? Yung Makabayan Black, yung mga Kabataan Party List, yung Teachers Act, etc. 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 Lahat na lang sila na kontra sa gobyerno. Meron bang dahilan para sabihin nila yung tungkol doon sa martial law na yung mga na under sa martial law is tahimik ang damdamin dahil doon ang proteksyon para sa kanila. At yung mga nasa Luzon na hindi naman apektado, sila yung busa ng busa. Kaya nga 'di ba sabi ng mga taga Mindanao, teka lang, apektado ba kayo? Kami dito tahimik. We feel safe. Sabi nga nila, kayo nananahimik. Anong ipinaglalaban niyo para sa amin kung meron dapat unang-unang bubusa tungkol sa sitwasyon kung mali yung kinakaharap namin, kami, hindi kayo. Okay. Hindi ko napapansin natin lahat ng terrorist act na nangyari sa Pilipinas na doon sa malalayong probinsya. Di ba? Sa Luzon ba meron? Meron. Naalala niyo yung bombing na nangyari sa LRT? May mga ilang pangyayari na nangyari mismo sa Kamaynilaan, no? Sa NCR. So, ilan ang namatay? Ilan ang nasugatan? Andiyan naman siguro si Google para i-research ninyo. Di ba? Kung natatandaan ninyo. Kung hindi ninyo alam, andyan si Google. Sabi ko nga, i-research ninyo. Oh. Sa mga ganong sitwasyon, anong nangyari? Di ba katulad nga ng pahayag ni Congresswoman Lucy Torres Gomez? Kailangan mo nang mangyari bago kumilos. Ang ibang bansa, no, humingi tayo ng tulong sa Australia para dyan sa drafting na yan. Mas mahigpit sa kanila.
Kung ipapares nga sa Singapore na marami nagsasabi na sana katulad tayo ng Singapore, sana katulad tayo ganun, sana katulad tayo ng ganun, sana katulad tayo ng ganitong bansa. Pero pag gumawa ng para sa sarili natin, ang dami ng bubusa, ang dami ng kukontra, ang dami ng nganganga, kukuda dito, kukuda doon. Ano ba talagang ipinaglalaban? Karapatan ng mamamayan, ng laksang mamamayan, no? Ang buong Pilipinas, o ang karapatan lang nila na sinasabi nilang mapapatigil? Wala naman nagpapatigil sa kanila eh. 'Di ba? Ang sabi lang, kung halimbawa nagrarally ka diyan at nagyayaya ka, may nakita akong isang banner eh. 'Di ba? Mga kabataan, sumanib kayo sa amin para sa digmaang bayan. Actually, may kaso dapat 'yun kasi iba na 'yung panawagan mo, 'di ba? May banner na naka-post diyan sa Facebook. Makikita natin 'yan. Na naglalakad sila ng gano'n, niyayaya. Kaya nga sabi ko nung nakaraan, mga magulang, bantayan ninyong mga anak, 'di ba? Turuan sila sagutin ng nararapat ang mga tanong nila. Huwag niyong hayaang iba ang magsumagot ng katanungan nila na dahil sa kakokontra ninyo o sa dahil hindi niyo kayang ipaliwanag. Ibigay ninyo ang tamang pananaw, sabihin niyo sa kanila na mali, di ba? At baka matulad kayo sa mga magulang na hinahanap yung kanilang mga anak na nandoon na sa bundok, na hindi na raw nila anak yun, hindi na nila pag-aari yun. Ayan. So, ang tamang tao na sumagot sa tanong ng bata, tayo bilang magulang. Kaya naman, ang tunay na nagsisilbi sa sambayanan ay walang iba kundi ang bagong hukbong bayan. Ang bagong hukbong bayan, ang tunay na magbibigay ng lupa sa mga magsasaka. Sila ang tunay na magbibigay ng pambansang industriya sa ating bansa. Kaya naman, walang ibang landas na patutunguhan ang mga kabataan, kundi ang armadong pagtitibaka. Kami mga kabataan ay sasapi at magiging miyembro ng bagong hukbong bayan at walang ibang landas na patutunguhan kung hindi ang armadong pagtitibaka. Patuloy kaming uugnay sa malawak na masa. Patuloy kami magre-recruit. Patuloy kami mag-organisa, magmumulat at magpapakilos ng mga marami pang kabataan. Patuloy kaming lalahok sa pambansa demokratikong pagtitibaka at itusulong ang demokratikong revolusyong bayan tungo sa isang sosyalistang perspektive, tungo sa isang sosyalistang lipunan. Sana wag nating intayin na tayo naman na maapektuhan ng mga ganong gawi ng mga taong wala silang pakialam. Sabi ko nga, ang usapang ito, walang usapan dito tungkol sa politika. Walang kulay dilaw, pula, puti, asul o ano paman. Kay kayo manggi ka, kay maitim ka, kay mestizo ka, no? Kay mataas ang posisyon mo, kay mababa ka. Tandaan ninyo, pag gumalaw ang mga terorista, lahat tayo tatawagin na lamang nilang collateral damage. So, may bata, matanda, may ipin o wala, tiyo, tiya, nanay, tatay, kuya, ate, lahat yan maaaring maging biktima ng kilos nila. So, pagdating sa ganong oras, wala nang kinalaman yung pananaw mo sa politika. Hindi ito usapang pananaw sa politika. Kay dilawan ka, kay DDS ka, kay ano pa man ang pananaw mo sa politika. Pag kumilos sila, wala silang pakialam kay ano ka, kay sino ka, o ano man ang pananaw mo. Pag tatamaan ka. Basta inilagay nila ang bomba sa isang pampublikong lugar. Pag sabog nun, kay sino ka, salamat kung mabuhay ka, kung hindi ka maapektuhan, malas-malas, if you will be 6 feet under the ground. So yun lang. So, kasabi nga, read it first hand, unawain ng nasa tamang state of mind. Hindi yung nagbabasa ka pero ang utak mo nakabase na doon sinabi nung kabilang grupo, basahin mo yan ng naaayon sa damdamin at sa isip mo.
balansehin mo ng nararapat. 'Di ba? Hindi po pwede na sabing nakikinig ka, tsaka ka magbabasa kahit anong basang gawin mo, hindi mo na mauunawaan ito dahil nakaset na ang utak mo tungkol sa sinabi ng isang tao, nung kabilang grupo, o kung sino man na nagsasabi na mali yan, ganito yan, ganito yan, ganito yan, luto na ang utak at damdamin mo. So, ayun lang. Maraming salamat sa inyong naging oras. Sabi ko nga, sana patuloy tayong maging mapagmatsyag, patuloy nating tignan ng mga bagay-bagay, huwag basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi.